Ang bag dito buka. Buhangit dito. Dami si kayo tayo. So, nandito kami ngayon sa dagat. Nag-bonfire kami. Ayan. Ayan. So, nandito kami sa dagat ngayon. Ayan. Nag-bonfire kami dire sa Suwa Beach. Guys, masarap dito guys maligo kapag gabi, malamig din na mainit. Nalapot kang bemang. Sunog kita. Ayutan mang kamot ko. Ginaubos mo ako? Ginaubos mo gulay?